Sorry, miss. Okay lang, Andres. Okay lang ako. Baka mapalaban ka mamaya. Ano ka ba? Okay lang. Hindi ako mapapagod basta kasama kita. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Apa yan? Kasi mo iti mangyari-yari ka ni Dimsay. Mas lala nga di nabuya ka atin. May Trinto Busit. Trinto Busit eh. Ay, madi. Trinto Busan. Kaya man. Hawani. Dapat iapan dati mental ato nga taon. Bakit dapat mo disgrasya na ato eh. Di, parang na dyan. Parang nga nagpukawin. Ah, City Boy! Ako to! Bakit mo naman ako susuntukin? Ay, sorry City Pie. Akala ko kasi ikaw si Dimsy. Ikaw paano kung nasuntok mo ako? Hindi ko naman magagawa sa'yo yun, Sweetie Pie. Pasensya ka na. Okay lang yun. Bakit ka pala nagtatago dito? Tsaka bakit mo tinataguan si Dimsy? Si Dimsy kasi. Nangahabol siya ng bato. At bakit ka naman nahabulin ng bato? Siguro may ginawa kang kasalanan sa kanya, Sweetie Pie, no? Wala, Sweetie Pie. Ay, hindi ko pa pala nasabi sa'yo na may nangyari kay Dimsy. Bakit? Ano nangyari kay Dimsy? Baliw na siya, Sweetie Pie. Baliw? Si Dimsy? Paano nangyari yun? Hindi din namin alam, Sweetie Pie, kung bakit bigla na lang siyang nagkaganon. Kawawa naman siya. Baka stress na siya. Sa bagay, halata naman sa mukha niya. Siguro. Bakit? Ano palang ginagawa mo dito? Magpapasama sana ako na maglinis sa boarding house ko. Ang dami na kasing tumubong damo sa paligid. Ngayon na ba, Sweetie Pie? Sana. O sige, tamang-tama. Wala naman akong gagawin ngayon. Talaga ba? Sure ka, sasamahan mo ako, City Pie? Oo naman. Ano, tara na? O sige, tara na. Akong bahala sa'yo mamaya. Papaligayahin kita. You know. Dataman, game assign. Tara na. Tara. Paano po yun? Hindi lang ito magkikita ang dadalan na. Gabutin ka eh. Sorry, miss.
Okay lang, Andres. Okay na okay lang ako. Nasaktan ka ba? Hindi naman, Andres. Sakto lang. Ako nga pala si Pangga. Just call me Nene. Pangga? Pangasinan ka? Hindi, Andres. Pangga ang pangalan ko. Taga Iloilo ako. Ilo-ilo? Ang pangit naman ang trabaho mo. Taga-ilo tubod. Ang sabi ko, Pangga ang pangalan ko. At taga Iloilo ako. Ah, alam ko na. Ilongga ka. Halata sa ilong mo eh. Correct ka dyan, Andres. Nice to meet you, Andres. Ay, sige, dyan ka na. May pupuntahan pala ako. Ang astig niya. Kung kuha niya talaga ang type ko. Sige, Pai. Baka mapalaban ka mamaya. Ano ka ba? Okay lang. Hindi ako mapapagod basta kasama kita. Sweetie Pai, si Andres yun oh. Baka pwede mo siyang ayain para mabilis tayong matapos maglinis. Ay, ayoko. Baka galit pa rin sa atin yan. Ano ka ba? Try lang naman natin eh. O sige, ikaw bahala ah. Basta ikaw ang kumausap sa kanya. Oo, sige. Akong bahala. Tara. Andres! Hoy, Andres! Sabi ko naman sa'yo eh. Tara na. Saglit lang kasi. Andres! Bigyan kitang 20. Huwag mo na kasing pilitin yan. Baka galit pa sa atin. Bigyan kita 20. Bakit? Ano sa tingin mo sa akin? Por latibok ka. Kaya nga. Sige, tara na. Ingat nga itong pa-20. Pasigurado, masidig ka kanyayaw. Anangay, awan tingat nga ito naan. Bahala kayo dito. Kailangan tagsapay. Anangay, partakan niyo. Bahala kayo. Okay si Sabatan. Agiyab-iyab da, tapos bumanaw da mo lang. Sinalingabiyag.